Hi guys! Welcome back to my channel. Kamusta kayong lahat? Today, naisipan kong mag-vlog ulit and mag-makeup. Kasi nga, ang tagal ko nang hindi nagme-makeup dahil nga may lockdown, diba? Gumawa tayo ng pambahay glam like this. So, if you wanna know how I did this look, just keep on watching! Mag-moisturize muna tayo ng face. So, I'll be using Human Nature Day Moisturizer. Lagi ako nag-moisturize guys kasi yung skin ko dry. Actually, combination pala. Dahil nag-oil up ako dito sa forehead. Pero dito sa part ng face ko, dry. For my foundation, I'll be using this Maybelline Fit Me Dewy Plus Smooth. So, kung dry yung skin mo, ito yung piliin mo. Kasi dalawa to, yung isa matte. Alam ko sa ibang bansa lang to available dati. So, this is ideal for people na may mga dry skin. One pump muna. Grabe guys, na-miss ko to. Let me know kung katulad ko rin kayo na hindi nag-aayos nitong lockdown. Meron akong pimple. Para akong nag-breakout simula nung nag-exercise ako. Yay! Wala kasi akong minsan magawa eh. So, nagzumba-zumba. Zumba-zumbahan kami. Kasama ko yung mom ko, pati yung mga kasama sa bahay. Ayan. Tagilan natin siya all over my face. Gusto ko itong Dewy Plus Smooth. Kasi alam mo yun, yung coverage niya, hindi naman overpowering. Sakto lang, for pambahay glam. Nagpalit ako ng headband. Kesa dun sa clip. Kasi, wala eh. Yung may bangs kasi ako guys. Alam mo yun kasi diba quarantine. So wala naman tayong magawa sa bahay. Naggupit-gupitan ako. Ginupit ko yung bangs ko. So yun. Later on nairita na din ako. Kaya yan. Hini-headband ko na siya palagi. Okay. Let's move on sa concealer. For my concealer, I'll be using this L'Oreal Infallible Full Wear. Grabe to guys. Ang tagal-tagal na nito sa akin, mas lalo ngayon kasi diba quarantine. So hindi talaga tayo nakakapag-makeup. Nilalagyan ko din ng one dot tong eyelids ko para mag-serve as na din eye primer. Gamit ako ng sponge. Ang ganda ng concealer na to guys kasi full coverage talaga siya. So, kahit hindi madami, alam mo yun, look. Diba? Instant canceled out yung dark circles ko. So, after guys, I'll be using this detail highlighter and contour stick. Pero yung contour lang yung gagamitin ko. Cream to. Init ngayon, no? Comment below kung kayo din iinitan. Tapos blend lang natin yan. Brush, brush, brush. Hindi ako mahilig sa cream consistency ng contour. Hindi lang siguro ako nasanay. Pero for the sake of this video, tatry natin. Pag nagki-cream foundation kayo guys, cream contour na product, kailangan sineset nyo din siya ng powder. Ewan ko sa iba, pero kasi ganun ako eh. Sineset ko pa din siya ng powder na contour. Next, magpa-powder tayo to set yung concealer, yung base natin.
Gamit lang ako ng brush na ganito. Iset na din natin yung sa eyelid para ready tayo for eyeshadow later. Hindi ako fan ng baking, guys, kasi nga may pagka-dry yung skin ko. So, tendency kasi kapag nagbe-bake ka, ako kasi ganun na, ewan ko sa iba. So, pag nagbe-bake ako, mas may tendency siyang mag-crease. Lalo na dito sa under eye kasi may mga wrinkles ako dyan. Yan, hindi tayo perfecto, guys. So, yan. Sinasat ko lang siya ng very, very light. By the way, I'm using the Shadow Powder in Creamy Glow. For my kilay, I'll be using this Caroline Best Brow Liner. Ganda to, guys. Ayan, guys. Tapos ko na gawin yung kilay ko off-cam. Kasi medyo matagal talaga ako magkilay. So, pasensya na. So, let's move on sa eyeshadow. For my eyeshadow, I'll be using this ColourPop Take Me Home. Kasi, diba, pag pambahay glam, parang gusto ko yung medyo smoky brown, ganun. Smoky na brown lang. I'll be using this shade for the transition. Guys, i-fast forward ko na tong eyeshadow ko kasi medyo matagal to. Next, this shade. So, yan, guys. Ito na yung eyeshadow natin. Nagamit ako ng brown eyeliner. Kasi pag mga gantong smoky eye na brown yung tone, hindi ako nagamit ng black eyeliner. So, for this makeup, I'll be using a brown eyeliner. This one is Pinkies Collection liquid eyeliner. I-intensify pa natin yung under eye ko. Ay, sorry. Yung waterline. Magta-tight line din tayo. I'll be using Maybelline Line Tattoo. Brown din to. Kasi nga, diba, kailangan medyo brownish lang yung mga products natin. Ayun, guys, tapos na tayo sa eye makeup. Mag-curl lang ako ng lashes. Tapos mag-a-apply ng lash mascara. Hindi tayo mag-falsies. Total, pambahay glam lang naman ito. I'll be using this Maybelline Total Temptation Waterproof Mascara. Tapos, guys, magko-contour tayo. I'll be using Vice Cosmetics in this shade For Sure. So, gustong-gusto ko ito pang contour. Gamit tayo ng ganitong brush.
Yung may pagka-angled siya. Tapos nilalagyan ko lang to ng powder. To intensify yung contour natin. Yan. Yan. Tapos, i-blend lang natin ulit. For my nose contour, gagamitin ko rin ulit yung yung powder contour, yung guys. Then, mag-blush na tayo. I'll be using Pink Sugar HD Chic color in the shade Miss Independent. Ay, yan. Kuha lang tayo ng blush brush. Hindi ako dito sa amples of the cheek nag-blush kasi medyo maano na yung cheeks natin. Okay na. So, dito na. Parang just a little bit above the contour. Kasi pag dito ako naglagay ng blush, mas ma-emphasize yung chubby cheeks natin. Gusto ko to guys, itong blush ko na to. Kasi perfect for morena. Naglalagay din ako ng konting blush dito. Pati sa forehead. Para magmukhang, alam mo yun, natural flush lang ng. Lastly, I'll be using this Hourglass highlighter. Para i-highlight yung highest point of my face. Napawisan na ako guys. Napakainit kasi. So basically, pag nag-highlight ka, yung mga points na tinatamaan ng ilaw, yun yung hina-highlight mo. Para mas mukha siyang, alam mo yun, mas emboss siya. Yan. So yun guys, tapos na yung face natin. Ang kulang na lang natin ay lipstick. For my lipstick, I'll be using this Sunny's Face in the shade of Birthday. B-Day, Birthday, whatever. Yan, perfect. Parang medyo nude brown lang siya. Perfect for this look. Parang gusto ko siyang haluan ng medyo darker brown pa. So, I'm gonna use this Sunny's Face din in the shade Brunette. Kasi gamitin ko itong Vice Cosmetics na highlighter guys in the shade Splendid para lang i-highlight yung inner tear ducts ko. Para magmukhang gising yung mata natin. Or buhay. Ayan guys, i-finish ko lang tong look na to and I'll be back. Hi guys, I'm back. So ayan, nakalimutan ko pala mag-setting spray. By the way, this is Beauty Mist by Untitled. Sobrang ganda nito guys. Tapos affordable pa. Yan. Makaka-addict yung mist niya kasi sobrang fine. Alam mo yung and then, aura tayo in 3, 2, 1.
ayun guys, sana na-enjoy nyo itong pambahay glam makeup look natin. So, kung may time kayo, gayahin nyo din to. Para naman hindi masayang mga makeup ninyo matagal nang nakastock sa bahay. Kasi nga, yun nga, may nagka-lockdown. Ayun, I hope everyone is safe and healthy. Just stay at home. Kung lalabas kayo ng bahay, make sure na well protected kayo, naka-face mask. Kasi grabe yung nangyayari sa mundo natin ngayon, di ba? So yun guys, sana na-enjoy nyo tong makeup look natin. And kita-kits again to my next video. Don't forget to hit like and subscribe to this channel. Bye guys!